Si Jasper, amahan. Ano, para makita sa naman na po itong mga product. May hapon. May hapon, oy. Ipit niya akong caretaker. Si? Ipit, hilaga. Pit? Ipit. Ipitasyo. Ipit. Kaya mga 3 months na yun, 3 months, 4 months. Gilain-lain di ay. Mabay. Doon na ganyan, separate ni mo kay... Isod mo ko dili ma. Patining dili? Ha? Imo ni patining. Dili patining laki. Kono kaning ini. Hello. Asa man ni siya 4 months pa ni. 4 months ni. Nganong ilahi-ilahi siya? Magbuliing mangguna sila god ano kailangan ng size by size ito ano mo kay mabuli man ang gagmas dagpo. Okay. Kini nga kuan sila. Hello. Mga buntis na sila. Mga buntis ni kita po. Dito may anak tong uban to. First time na nanganak dohak dito. Kire mga butas ni. 4 months. Mga bata sa ni 4 months. Ini dito na ko nakuha ni sa kuan sa Don Bosco. Don Bosco. At bako. Victoria. Miling. Dagana, uy, ubay jud. 100 na yung kanding ko pa na pa pumaligay na ba? 100 ka buok. Oh, kapin. Mao na gatasan ninyo kaning mga dagkog tutoy. Kaya akong kuan bower to, bower. Ano sa bower? Bower. Mao na sila ang muhabal. Oh, Kana ay. tanas na kanding. Klaro ginang agritourism dito akong ko business kaya ito ba flat man na dito pwede na ako nang walk swimming pool pa yung mas ubos ba ana ba yeah dito once na siya hanggang sa Bower. Bower. Ang sa mga buwir, amurag ko ano? Pang meat production gina siya good. Anglo-Nubian. Anglo-Nubian. Nubian? Unsa na siya? Dairy type. Dairy type of goat. Dairy type. Ano di goat na dili mo produce ka? Na ibang goats na limited na ilang milk. And then na goats po na produce of tag 2 liters, 3 liters, or 1.5 liters na milk. So mo depend sa variety sa goat. And then kadaghan sa milk. breed po nila. Breed po. So muna sila ang Anglo-Nubian. Kani siyang tumoy? Bower iyang type. Sa'yo man ni sila feeds na na. Kala siya, pet green, kanang ito. Beer bitaw, more siya sa Mold sa beer. bagaso, which is called bagaso. Bagaso. Ang Kana siya ilang gaon. Nanana siya mula. Bisaya ng bagaso. Bisaya. Ibalik niya sa magmula sa molasses. Molasses, out of stock na permit. Sa price. Para unsa din ang molasses? Dagan na siya gamit sa agriculture good. Pwede sa plants. Pwede po nag-imnon ka. O pwede sa baking. Baking, kay sweetener man. Kana na yung mga nag-diet, naggamit ng molasses. Okay, organic siya. Pero out of stock. Kaya daghag demand. Hapon, kuya.
bower po ni. Male. Oo na, bower. Na po na bower na babae no kay Barney. Hello. Kanino ayan? Ang blue na Oo, na-mix na siya, na-bower ang gulo na siya, ang mga is Hi. Hello, hello. Hello, team. Ka-friendly ano nila, oy. Curious sila, curious. ng mga pagkaon. Kani mga Mother di agua, galay sa kamote, kamuga. ay sagol-sagol na nila sa feeds food. Oo. Hoy. Yes. Ka-curious. Anak na tulog ka buok, nanganak eh. Tulog ka buok anak eh. Paris ni sila. May halugon ba? Ah, puro ni babae. Ang babae na bungi, kanang duha. Anak na ani, tulog ka buok. Tulog buok rayo. Ang ilang feeding kay every 3 times a day, sad? Dili. Ang buntag hapon daw akong kabagaso niya after ana kotong kuana kanang grass Dahon? na dahon na. Ah. So, bagaso twice a day. Oo. Then, ang mga daon-dahon, Hapon na ni kuman after eating na ton. Doon na hapon. po So, once panit na mangga, hapon- doon na panit mangga mo nga alas 11 ug naay mangga panit. Ugwa manginom ni sila. Molasses pa inumin. Molasses. Oo. pero mag-produce na ba sila milk? Mas hindi bata Oo, sila? okay, dili ko na ini panganak, kan produce na gidadaham ni gatas ni. Ah, after na mga anak. Oo. Kanya moabot ka na nga 6 months. 6 months sila mag-produce ng milk. Oo, abot ng 7 uban. Ini yo, dako kayo. Bye. Kuana siya, hindi siya na sa buhay o kando. Buwan. I-crossfit. Oo. Kaduha pa na mga anak. Bata pa kaya na. Puro sila nagkugdungga, no? Ano naman ng mga hybrid. Ah, basta hybrid, nagkugdungga. Oo. Kinigitan niya ko dito makuha So, na ganun sa mga Luzon eh. makita na, tapos mga kilid-kilid. Native na, okay. Dito ni sa kuha ni Batangas na ako hanggang Abdistondo Batangas, Bower, saan? Ano Anglo na. Anglo-Chloe, di ko ka-determine nila, do. Ang Bower white na siya kadaghan niya. Ah, white Ang ang kuan ang liog fur. niya, ang liog ni brown. Ah, so kaning black kay Anglo. Tapos ang brown nga po ang Anglo sa to. Tricolors, dual, may Anglo. Ang pure white, Pure white ang body and then Ang liog niya Bower. Ang kanang liog brown niya Bower niya puti ang white. na ako'y na-learn. Na ako'y na-learn. Amo ni ay pagkaon? Later ni after sa ilahang katong bagaso. Basta pa kaya ganaon nalaki ni laki o Amo ni Bower. Anglo sa na. Ay, Anglo na siya. sa ni. Anglo na. Katong tapit dito kato siya kanang Bower na siya pero bumububo og bloodline sa Bower. Kaning na dool na to. Ito. Aw dito. Andi ni Anglo na. 4 months na siya. Old. Mura na sa kuan ang 4 months old. Ha? Ha? Anglo ni. Anglo ni. Ano? Ulo nagkamuritsing.
Kini siya, buang ni siya, combination sa ang buwer kaya. Kani. White lawan. 4 months plus na siya, mag-5. Ako kayo, mga 40 kilos na ni. 40 kilos. Ito inahan niya. Kryo na sila ng panganak ato. So for production na gini sila sa milk diri. Ano, production milk. Pero Problema gina ako next year na ang marketing ini kay nga siguro ending this year doon ako mga 99 bukok mga anak. Niya assume ko lang ng average of 1 liter per head. daghan kay products. Daghang kain na siya. Next year pa. Di basta next month sugod may duhan mga anak sunod duhan. But ending this year 29 na anya sunod na siya 15 another 15. So yung storage ana sa ilang mga milk. Dot ka chichi di ba? Atoan niya. Dili na kay kutob sir. Oh dito lang ko. Unsa kita mo name balik sir? Willie Tahad Langit. Thank you kayo for touring us around sir. Sige. Guys, so here at our back is the mga cages sa mga Anglo-Nubian and Boer type na mga goats. They're the ones reproducing the milk for Nico's goat farm. And karon tinglawag nila. So if you can see, ano tayo mo name kuya? Ipit? Ano tayo mo name? Pit Hilaga. Pit? Pit Hilaga. So si Kuya Pete, naglawag ron. Ang feeds nila is bagaso daw na siya. Twice a day na sila gi-feed ana, and then after that, mga afternoon kay mga plants. So karon tinglawag nila. So gi-divide sila cage by cage depending on their age. Hello. So if you can see the other video, how to determine Anglo-Nubians between Boers, nara dito guys. Bye-bye! Adto ta sa ilahang products. Ano siya mo? Packing machine, pasteurizer. Mo ni pasteurizer? Yes. Okay. So in yung milking area is the same area sa dito ra? Oo, dito lang. Ang pag-extract sa milk. And then ang pag-process sa milk is dili na sa babaw. So after milking, dili siya moagi sa pasteurizer. Dili na siya filter and then pasteurize. Pasteurizer sa yung pail, then pasteurizer So i-filter lang siya og saan, then moagi siya ani. Dili ko ha, curious ko. Okay. To heat up the milk. Pasteurizer. Okay. Heat up ang milk to 80 degrees Celsius. So how many bottles of milk can you produce, like from one goat? From one goat, at least we can get 1 liter to 1.5 liters a day. A day. So then you milk them daily? Yes, daily. Every morning gina silang gi-extractan og milk kay they need it, kay if dili they will masakit. Sakit sila. Pareha Pero gid sa tao. Pag dili ta mag-burst magkuha ano gata, Lantan. di ba magano ta Magngulngul. Oh. So mag-milk mo diri isud? Sa bottles. So ang inyong mga baligya na milk kay unsay sizes? We have 1 liter and then ako magpa-defrost daan para Flash kasi ko ha. 500 ml. Wala Okay. lang po yung label ron kay na out of stock. So this is 500 ml? Yes, 500 ml. Pila inyong 500 ml? That's 80 pesos. Wow. And then nasa may 1 liter nga Pila sa ning 1 liter? 170. Oh, 170. Okay. So, right now, di ba, I saw from your page na po may ice cream, mozzarella cheese. Actually, maghimo utang ice cream today, but naamo ko yung construction sa gawas nga. So, in case ganahan sila mo order, when will it be available? We can only offer among goat's milk lang for now. For now. Kaya mabisi mi sa production na for milk feeding. Okay.
So in case lang jud kanang ganahan gyud sila mo order og mozzarella in the future. They can order through our page and then Pre-order lang. yes, Like they how can many days pre-order. ahead? Like you can give us 5 days. 5 days. If magpahimo sila mozzarella, how much ganito yung mozzarella cheese? For now, pwede i-update lang na mo ang prices sa mga cheeses dito sa page. Okay. And then sa mga ice cream pod para kay karon na bago nang budla. Kato nga mga Nag-change na ang post rates. Yes. Mga 1 year ago. Okay. Then nag-offer pod mo og unsa tanan products na inyong gina-offer diri aside from the milk? We have goat's milk soap which is not available Soap na po. na po day soap. Dili na po siya available for now kay na tied up mi sa mga milk feeding. Sa Unsa milk feeding? We supply milk for DepEd. Kanang milk feeding program sa mga elementary bata? and nursery, kinder. So you give them for free milk? Yes, and then the government pays us. Okay. So mo na inyong ginaingon na. And then we supply from Sibunga to Oslob. For the milk feeding? Yes. Wow, okay. So na po dahil mo Muna nga nang you're also selling for a cost sa DI. Okay, so but I saw that you also sell molasses but currently out of stock. But dami pre-order sa molasses if ever like bulk by bulk nga mag-order. By bulk. Pila ang isa ka galon? For now, we can give it for 850 to 900 Per container that is 30 container. kilos. 30 kilos. Unsa ito uses sa molasses gani? Others use it for baking. And sa uban, usually karon they use it for feeding sa ilang mga kahayupan. Agriculture. Okay. Pero it's also good for people. Yes, and pwede sa plants. Pwede sa daghan siya gamit. Wala na kuan kayo ang uses sa molasses. Karon lang nag-boom. Daghan siya gamit jud no. Karon sa agriculture. Curious kung pero unsa man ni molasses ilang gibaligya mo to. Pwede din siya sweetener. So for baking. Usually daghan jud kayo sa baking. But, So asa na ninyo makuha ang molasses sa ilahap milk pod? no, nami kuanan nga suppliers sa among molasses. And we just sell You it. also feed it to the goats, Yes. no? Okay. Pakaon na sa So, damo sa gusto. abi kung kanang produce food siya sa goat, dili di ay, it's for the goat, jadi okay. At least the clear. Okay, so what's your name again, ma'am? My name is Che. Che, she's actually handling the operation. Yes, the operation of the Nico's Goat Farm. Okay. So, Pohon, will you be accepting walk-ins if ever the quarantine status would improve? Yeah, pwede kayo. Okay, so just make sure to message them ahead sa ilang page so that they will be aware. Schedule lang ta. Sige, thank you kaayo. Please do invite them to purchase your products. We have goat's milk that is available every day. We have 500 ml and 1 liter. For orders, you can message us on our page for schedules of deliveries. Okay, thank you. That's all available. We have goat's milk soap, pero it's out of stock. Pohon na. Pohon. So, It'll be available siguro by next year. Again. okay. And make sure they inform you ahead if ever they want to purchase the mozzarella cheese and the ice cream perhaps. Yes. Okay. What flavors do you have sa ice cream? We have blueberry, strawberry, avocado, mango, cookies and cream, chocolate, vanilla. Daghan jud ay. So price range kaha. Price range would be before that was 1.5 liters was 900 pesos, and that's pure goat's milk. Pure With the goat's milk flavor. din siya. Wa gid siya lain na pakapin. And then flavoring lang. Yes. Okay. Sige, thank you kayo sa pag-atiban mo. Thank you. You're welcome.